Hi mga kasuki, this is Avi and welcome to another show of Donnys Choice The Cook. So for today, we will be having a special guest, a TikTok influencer slash culinary student. His name is Mr. Godwin Bueno, known as Kuya Bam. So Kuya Bam, how did you become famous in TikTok? Nag-start ako kasi niyan, nilalaro ko lang yung pinsan ko, pamangkin ko, na parang, ay, ba't ganito? Ang taas nung followers ko. Tapos, bigla, may nag-PM sa akin, si Miss Alex, TikTok manager din siya, pero sa food content creator yun. So, ayun, doon na lumaki yung Ano yung TikTok na content mo na pinost na sumikat talaga? Yung sa Pancit Canton. Pancit Canton? Oh, May twist? Ganon? Actually, hindi. Kasi dati, may commercial din eh. Yung Pancit Canton na saucy, alam mo ba yun? Ayun. So, ang daming, yun, mga hate comments, gano'n. Sabi, sinabawan, gano'n. So, ayun, saucy lang. Oo, sobra. Yaan mo sila. Haters gonna hate. Yun yung nagpapasikat sa atin, di ba? So, ayun nga guys. So, before we start, background check din po muna tayo, no? So, who is Donnys Choice? So, Donnys Choice is one of the seafood and meat distributor here in the Philippines. So, for today, ang lulutuin po natin is bulalo. So, bibigay ko na sa inyo yung floor para explain kung paano yung pagluto ng bulalo. And we'll see you guys in a bit. So, 1 kilo bulalo cut. Lagyan natin sa pot. So, isayin na lang natin. Papakulan muna natin to hanggang sa lumabas yung scum niya. Huwag nyo muna isasara yung pressure cooker kasi tatanggalin pa natin yung scum. So pag natanggalin yung scum, isang buong sibuyas at isang buong bawang. Yung bawang hinati lang natin sa gitna. Ito. Tapos 2 tablespoon ng patis. Balik tinanggal lang natin yung bone marrow. Bali malambot na yung karning yan. Ilalagay natin yung mais. So ilalagay natin yung patatas. Onion leeks. Lulutuin lang natin ito hanggang sa maging fork tender na yung patatas. Maglalagay ako ng tubig. There you have it mga kasuki. If nagustuhan nyo and natakam kayo sa aming mga niluto for today, don't forget to hit that like and subscribe button. Also, to check out our varieties of seafood and meat, check out www.donnyschoice.com. Huwag nyo rin kalimutan to follow us on Instagram and TikTok at Donnys_choice.
Once again, this is Avi at Donnys Choice, the crew.